So, hi friends! Gumagawa po tayo ng MAKLOOBA. Ito yung mga ingredients. Cauliflower. Ayan. So, ito na yung friends. Ito yung ating chicken. Ito yung ating eggplant. Eggplant pa rin. Ating patatas. At ang ating rice. Ang ating spices. So, ito po friends ang mga ingredients para sa ating MAKLOOBA. At syempre, meron tayong Turkish coffee. Ayan.